Nga man. Nang himpi ba ko? Ay, relax ka diya. Aron ta rin yun. Sige. Murag kabalo ko. Ha? Murag kabalo ko nga maupoy paghuway. Eh. Ano ko sa mga lungungot. Ano kung mahuman diri sa higot kay mag-ayo pa sa aircon. Wala pa sila larga. Ano gabi ro? Ay, Ano na ko ni mo ako ra usa. Huwag mo kakadungo gabi. Lagot ko ni mo. sa pagkadungog, ana, priting kusuga sa ulan? Sa naman?